Hi guys, good morning! Welcome back sa channel. Morning po! So, ride po namin ngayon eh. Papunta po kaming Mount Arayat. So, ito guys, yung mga kasama ko. Mga kaway-kawayo. Shoutout! Shoutout sa mga magulang ko. Shoutout! Ikaw ba, shoutout mo? Shoutout ka tata mo. Salamat. Mama ako. Shoutout po. O, tuloy na po kami sa ride. Ayan po mga kasama ko. Sige, sit lang ah. Ma, shoutout. Shoutout! Yehey! Ayan po, nasa boundary na po kami ng Concepcion, Magalang. So, morning ride lang po. Nakaka 13 kilometers na po kami. Magalang. Alright. So yun guys, naputasan tayo ng gulo. Kasama po yan sa ano? Pausing ride. Sa lakuyan. Sa kasalukuyan. Magkano po yan? So ito guys, kasama po to sa ride, no? Sana po may sponsor. Sakto may kakakita. Sakto naka 20 kilometers. 20 kilometers? 20 kilometers. So hintayin po natin sa lumangi. Kailan ba lang yan ba? Wayata, ito po guys, so masarap po ito. Nabili ko po sa Korea. Baka naman, no? Baka naman. Baka naman. Tawag yan na. Kenta na eh. Shoutout kay Natas, baka naman. Plat ako. Peki yung gulong. Heavy duty. Punta kayong pa mga bit mo namin, pakalimpi ito. GG yan. Wala na talaga. Uwiyak na ito, manulak tangan. Tatulakan. Kalata po kasi graduate yung bike shot kit. Kaya natin. Wala nang aluwa? Hindi. So yun guys, nagpa-sub muna ako kasi masyadong masakit na yung kamay ko. Next! Lahat po makakabomba, lahat po. 2 hours later. Ito guys, malapit na kami. Makikita nyo, ayun yung Arayat to. Isda light nga lang.
Nakapila tayo ng kilometers? Nakapila tayo na? Yan guys, nakaka-28 na. Habin. Ayun ba? Sabi guys, malapit na kami. Kaya magkano lang kami ng environmental fee. 10 pesos. Diyan, tara! Taraos. Magbabata pa. So guys, nakaakyat. Ito yung gintong pakpak. Oh, okay. Yan kami to. Kaliwa. Pwede mo picture ka, sige. Ito guys. Gintong pakpak. Pero tatang budget dito. Tampi mura pa mo eh. Annyeonghaseyo. Na? Good morning. So guys, yung mga kainan dito. Two hours later. Ito naman yung problema yung kaya.
There's more. Morning po. Dahil pa yan, sakay na matis na. Recover pa. Ay, parang dito pa ako. Ayan, lala. Sinabi na nila matarik ka nata. Matarik ka nata. Matarik ka. Bang. Kaya nata bago Christian tayo. May ka pumulit ni CJ eh. Ati pa meto nga. Kaya kinakanta. So, dapat yung kanina mo. Antay kami. Last time mo yan. Kaya, potong-potong ko kasi. Ngayon niya kaya? Yung potong-potong gusto. Ay, Gumep, yung patanda ka mo ka din. Dari dyan, loko, habis na. Okay lang. Oh, try. Sulit yung pa mag-practice. Ay dana. Nasa Andre? Fish ba? Ay, bunto mo sila ito. Ayun guys, survive namin yung napakataas na yun. Kaya, survive. Next time. Malapit na kabili sa bundok namin. Wala, diretsin. Ay, nababa na lang dito.
pauwi na kami. Hindi ko na na-video yung sa taas. So ito, medyo last vlog pero kaya. Shoutout kay Mami. Shout out. Pauwi na. Ayan pa. Ayan. Pauwi na. Big baka naman. Oh, big. Big baka naman, oh, pa-sponsor. So guys, dito tatapos yung vlog. Please like, comment, and subscribe! Bye-bye!